we move on to the next two, let us first listen to another exemplar in the field of music as he sings his entry to the 2021 CSC National Songwriting Contest. From the local government unit of Ramon, let us all give our warm virtual applause to Mr. Felix V. Seriales Jr. Hindi na kailangan pang matuto ng isda upang lumangoy. Hindi na kailangan mag-aral ang ibon upang lumipad sa kalawakan. Ganyan kaming mga kawanisan nagbabagong mundo. Sa hamon ng bagong pangkaraniwan, kami ay susulong. Ang aming katapangan ay kapara ng agilang di patitinay, na handang suungin ang ulos, marating lang ang payapang kalangitan. Ganyan kaming mga kawanisan nagbabagong mundo. Sa hamon ng bagong pangkaraniwan, kami ay susulong. Ganyan kami Makabayani sa aming paninilbihan. Kung makapananaw, hagit ng balintataw, inaalinta ng bukas. Kaya't handang isip, puso't gawa sa anumang pagbabadya. Handa namin tawirin, makapaglingkod lamang ng ayon sa mithiin ng bayan natin. Gaganpan ng higit ang sinumpaan naming tungkulin. Buhay may kapalit sa paglilipot ng tuwid, ibubuwis. Ganyan kaming mga kawanisan nagbabagong mundo. Sa hamon ng bagong pangkaraniwan, kami ay susulong. Ganyan kami Makabayani sa aming paninilbihan. Kung makapananaw, hagit ng balintataw, inaalinta ng bukas. Kaya't handang isip, puso't gawa sa anumang pagbabadya. Handa namin tawirin, makapaglingkod lamang ng ayon sa mithiin ng bayan natin. Nang may bilis at galang sa lahat ng nangangailangan, nang may katarungan at pantay-pantay ang paninilbihan, at higit sa lahat ng may takot sa mahilalang. Ganyan kami Makabayani sa aming paninilbihan. Kung makapananaw, hagit ng balintataw, inaalinta ng bukas. Kaya't handang isip, puso't gawa sa anumang pagbabadya. Handa namin tawirin, makapaglingkod lamang ng ayon sa mithiin ng bayan natin. Ng bayan natin. Bayan natin. Wow, so that song is really close to home. Thank you for sharing with us your talent, Mr. Seriales, as it is spoken of how we, as public servants, face the challenges in the service of the people and the nation. That as servant heroes, despite how ordinary we are, we can do the impossible. Don't you think so, Frank? Yes, indeed, Dan.
I had goosebumps merely listening to the lyrics of the song. And speaking of goosebumps, let us now keep on rolling as we are about to present to you the regional winners of the CSC Pag-asa Award. So hold on to the edge of your seats and here we go. But before we present to you the awardees,